Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. At sa lahat ng nakikinig sa channel mo. Tawagin mo na lamang akong Renzo. Short for Lorenzo. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari sa isa sa probinsya sa isla ng Panay. Ng mga panahong kabinataan ko pa lamang ay nakatira kami ng mga magulang ko sa probinsyang ito. Medyo liblib pa noon at bibihira pa lamang ang mga sasakyang nagagawis sa baryo namin. Malayo sa sibilisasyon at ilan pa lamang sa mga kababaryo namin na may ilaw. Hapon ng Sabado noon, hinaya ako ni Randy na sumama sa barkada dahil may pupunta naman kami. Tinanong ko siya kung saan naman ang lakad namin at parang alanganin naman siya kumagaya. Paano ba naman kasi, Sir Seth? Tandang-tanda ko pang pasado alas 5 yun ng hapon. Tapos mag-aalas 7 na ng gabi ang alis namin. Sino ba namang hindi magkandaw gaganyan, di ba? So ayun na nga. Wala akong choice noon kung hindi ang pumayag na lamang. Dahil hindi naman ako pwedeng tumanggi. Gawa ng inutusan niya akong maganda dahil maya-maya lang ay magsisipagpuntahan ng iba pa namin mga kabarkada. Ba't naman kasi ura-urada ka kung magsabi? Aligagang-aligaga tuloy ako ngayon. Pasensya ka na paring Renzo. Nakatulog kasi ako kanina kaya ngayon lang ako nakapunta dito sa bahay niyo. Oo siya, sige na. Umuwi ka na sa inyo para matapos ko na itong ginagawa ko. Sige, daan na lang namin mamaya dito ha. Dapat pagdaan namin nakabihis ka na ha. Nagmamadaling tinapos ko na nga lang ang ginagawa ko. At pagkatapos ay naligo na ako at nagbihis. Bago mag-alas 7 ng gabi ay dumating na sila sa bahay pero kasama ni Randy ang kasintahan niyang si Wena at ang pinsan ni Wena na si Joanna. Napapailing-iling pang hilaw nang umiti si Randy nang tumingin sa akin. Akala ko ba tayo lang? Bakit kasama mo yung mga buntot mo? Paano ka makapagsaya sa pupuntahan natin yan? Ay na nga pre, kaasar. Kala ko makakatakas na ako. Yun pala. Hindi niya na natuloy pa ang sasabihin dahil nilapitan na siya ni Wena at muli na itong kumapit sa braso niya. Sige na par, bilisan mo na mag-ayos dyan para makaalis na tayo. Bali Sir Seth, 6 kaming pumunta sa baryong sinasabi ng kaibigan ko. Si Randy, ako, si Andres, Arthur at ang kasintahan ni Randy na si Wena at ang pinsan nitong si Joanna. Matapos ko makapagpaalam sa aking ina ay lumakad na kami papunta sa piyestahan. May kahabaan ang nilalakad namin. Liblib at napakakipot ng daan. Kakasya lamang ang 2 tao. Idagdag ding medyo maputik yun dahil bago sumapit ang dilim ay umulan-ulan talaga nun. Mga magkakalahating oras na kaming naglalakad, pero hindi pa rin kami nakakarating sa pupuntahan. Nakaramdam na ako ng pagod at may konting putik na ang suot kong tsinelas nun. Gaano ba kalayo yung baring sinasabi mo par? Kanina pa tayo naglalakad dito pero parang wala naman akong nakikitang kabahayan eh. Sigurado ka ba sa dinadaanan natin? Baka mamaya hindi natin alam. Nagkandaligaw-ligaw na pala tayo. Tanong ko kay Randy noon. Malapit-lapit na tayo tol. Sa bandang unahan nasa baryo na tayo. Sagot naman ni Randy at saglit akong tiningnan. Sigurado ka? Alam ko kasi parang wala naman akong natatanong na kabayan sa unahan eh. Tsaka hindi mo naman sinabing sobrang liblib na pala itong pupuntahan natin. Ani ko pa. At tinapatan ng liwanag ng bitbit kong flashlight ang unahan ng daan nun. Oo nga. Tsaka hindi mo rin sinabing maputik pala itong daanan natin oh. Di sana nagsuot na muna ako ng bota. Tsaka na ako magchichinelas kapag nandun na tayo sa baryong pupuntahan eh. Tumahimik na lamang ako at hindi na uli pang nagtanong kay Randy. Napansin ko kasing sumimangot na si Wena nang wala na sa kanyang atensyon ng nobyo niya. Makaraan ng ilang minuto ay natanaw ko ng baryong sinasabi ni Randy.
Habang papalapit na kami sa baryo, bagyang bumagal ang paglalakad ko. May nararamdaman kasi akong kakaiba, pero hindi ko alam kung ano yon. Basta, bigla na lang nagtayuan ang mga balahibo ko sa batok at ginapangan ako ng kakaibang kilabot sa katawan na para bang may nagbabadi ang panganib nun. Nakailang beses pa akong napalunok ng laway nang sa ganoon ay mapawi ang kabang nararamdaman ko. Pero wala talaga. Kahit na anong gawin kong pagpapakalma sa sarili nun, hindi ko kaya. Bro, bilisan mo namang maglakad dyan. Kung kailan malapit na tayo, saka ka naman nagbabagal din sa paglalakad. Sabi ni Arthur. Hindi ko napansing medyo may kalayuan na pala sila. Nagmadali na ako maglakad papalapit sa kanila. Pero noong makalapit na ako ay saka naman kami nakarinig ng kakaibang huni ng ibon. Sinundan pa ito ng kaluskusan ng mga tuyong dahon sa gilid ng daan. Sakto pa namang nasa tabi kami ng malaking puno. Kung kaya naman ay halos sabay kaming napatingala sa taas. Anong klaseng huni yun? Sa tanang buhay ko ngayon pa lang ako nakarinig ng ganun ha. Tanong ni Andres. At saglit kaming tinapunan ng tingin bago ito muling tumingala. Hindi ko alam pero parang huni ng malaki at hindi pangkaraniwang ibon, di ba? Sumabat naman si Arthur at sinabi ng galing umano sa aswang ang huning naririnig namin. Nangingiti namang sinabi ni Randy dito na huwag manakot dahil may kasama kaming babae. Totoo ang sinasabi ko sa iyo, tol. Malakas ang hinala ko na aswang yung huning naririnig namin. Ulit pa ni Arthur at sinabihan kaming bilisan ng maglakad at huwag na lang pansinin yon. Hindi naniwala sina Randy at Andres. Salip ay ginawang katatawanan lamang nilang sinabi ni Arthur. Nang marating na namin ang sentro ng baryo, saka palang nawala ang kabang nararamdaman ko at nakahinga na ako ng maluwag. Lalo na noong marinig at makita ko na mga taong nagkakasiyahan nun. Panandali ang nawaglit sa isipan ko ang mga bagay na nagbigay sa akin ng takot kanina. Sa pagpapatuloy ng paglalakad, ay may nakasalubong kaming dalawang lalaki na sa tingin ko kaidaran lang namin. Napansin kong titig na titig siya kay Wena at kakaiba ang titig niyang yon. Hindi yung tipong nakakabastos na titig ang ginawa niya kundi parang titig na may pagbabanta. Nang tingnan ko naman si Wena at Randy, abala ang dalawa sa paghaharutan. Kaya't hindi nila napansin ang dalawang lalaking papasalubong. Binulungan ako ni Andres at nagburang tinanong kung nakikita ko ba umano ang dalawang lalaki kung kanino nakatingin. Tumango naman ako at sinabing nakita ko yan. Sarap upakan. Kung makatitig akala mo kung sino. Tiimbagang nitong sabi. Sinaway ko siya at sinabihang huwag magpadalos-dalos dahil nasa isang baryo kami. Ang mabuti pa ay huwag niya na lang pansinin ng dalawa hanggat maaari. Oras na unahan tayo ng dalawang yan. Saka pa lang natin upakan yung mga yan ha. Saad ko pa. Naikuyom na lamang ni Andres ang kamay niya. Dire-diretso na lamang kami sa paglalakad nun. Paglagpas namin sa dalawa ay nakalanghap kami ng mabahong amoy. Naitanong pa ng kasintahan ni Randy kung sino ang nangangamoy at bakit hindi man lamang daw lumayo saglit para maglabas ng sama ng loob nun. Hindi kami yon. Baka may masamang hangin yung napadaan lang. Turan ni Andres sabay tingin sa dalawang lalaking kadadaan lang nun. Tinapi ko siya. Sinabi ang huminahon. Pagdating namin sa sayawan ay naroroon na ang kakilala ni Randy. Dinala muna kami nito saglit sa bahay para kumain bago pumasok sa may sayawan. Kumain lang kayo ng kumain para mamaya kapag nasa sayawan na tayo, hindi kayo magugutom. Lalo ka na Andres. Wika niya ang kakilala ni Randy na si Naldo. Sa aming magkaibigan ay si Andres ang medyo malaman ng pangkakatawan. Idagdag pang may pagkamatakaw ito
kaya siyang tampulan ng tuksuhan pagdating sa pagkain. Makalipas ang ilang minuto, nasa kalagitnaan na kami ng pagkain nun. Nasipat ko ang isa sa mga lalaking masama ang tingin, yung nakasalubong namin kanina. Nasa labas ito ng bakuran at may kinakausap. Ilang beses ko pang ikinurap-kurap ang mga mata sa pagbabaka sakaling namamalikmata lamang ako pero hindi. Sa parting yun ay kinutuban na ako ng hindi maganda. Pakiramdam ko, may hindi magandang iniisip ang lalaki sa kasintahan ng kaibigan ko. Maya't mayari ng pagsipat nito sa kasintahan ni Randy. At gaya kanina ay masama pa rin ang mga tinging ipinupukol nito sa dalaga. Ayos ka lang ba? Tanong ni Randy sa kasintahan niya. Saglit na sinulyapan ko ang dalawa nang marinig ko ang tanong ni Randy. Namumutla naman ang kasintahan niya. At sunod-sunod na umiling at sinabing sumasakit umano ang tiyan niya. Pero hindi naman gaano kaya't kayang-kaya niya itong tiisin. Sigurado ka? Kung gusto mo, huwag na tayong tumuloy sa sayawan. Nag-aalalang sabi nito. Umiling ang dalaga bilang sagot sa tanong ni Randy. Nagwika siyang baka nalamigan lamang ang tiyan niya, kaya sumakit noon. Baka maya-maya, mawala na rin umano yon. Nang maalala ko ang lalaki ay muli akong tumingin sa labas ng bakuran mga kagiliw. Pero gayon na lamang ang pagkunot ng noo ko nang hindi ko na ito makita sa kinatatayuan niya. Hindi ko alam kung saan nagpunta ang lalaki pero aaminin kong nag-iwan siya ng kakaibang kaba sa dibdib ko. Para akong napapraning ng gabing yon. Kung ano-ano na lamang kasing kababalagan ang pumapasok sa isipan ko. Pagkatapos namin kumain na siyang pagdating naman ng mga pinsang dalaga ni Naldo. Isa-isa niyo itong ipinakilala sa amin at tinayaan niya ang mga pinsan niyang sumama sa amin sa sayawan. Sinabi naman ng dalagang si Lorena na susunod na lamang sila sa sayawan noon. Kakain pa daw sila at medyo matatagalan. Kaya naman pumunta na kami sa sayawan at baka maubusan pa umano kami ng mapagpepwestuhan. Kami na'y magdadala ng alak. Una na lang kayo sa sayawan. Wika pa ni Lorena. Dinala na nga kami ni Naldo sa sayawan. Makalipas ang mahigit kalahating oras ay dumating naman ang pinsan ni Naldo at may bitbit silang alak at pulutan. Pagsapit ng hating gabi at nagkakasiyahan na kami noon. Muli ko na namang nasipat ang lalaking nasa labas ng bakod. Nakatingin ulit sa gawin namin. Hindi ko na napigilan ang sarili. Kinalabit ko na si Andres at sinabihang nakita ko na naman ang dalawang lalaking yon. Pero nasa labas ng bakod ng kawain ng mga ito at nakatingin sa gawin namin. Asan yung sinasabi mong lalaki? Kunot noong tanong ni Andres sa akin at tiningnan ng gawi kung saan ko sinabi sa kanyang nakatayo ito. Magsasalita na sana ako para sabihin sa kanya uli kung saan naroroon ang dalawa. Pero nung tingnan ko ang mga ito, wala na sila. Alam mo par, guni-guni mo lang yun. Kanina nung nandun tayo sa bahay ni Naldo, sinabi mo rin sa akin nakita mo yung isa sa mga lalaking yun pero nung tingnan ko naman ang labas ng bahay, wala naman. Mabuti pa tumagay ka na lang at huwag nang mag-isip ng kung ano-ano. Aniya, at inabutan ako ng basong may lamang alak. Para mawala ang kaba ay dire-diretsong nilago ko ang alak na yon. Hindi ako naging masaya sa lakad namin ito gawa ng hindi maalis-alis sa isipan ko ang tungkol sa dalawang lalaki. Pakiramdam ko rin ay may nagmamasid sa bawat galaw namin magkakaibigan. Naging malikot din ang mga mata ko at mayat mayang sinisipat ang kinatatayuan kanina ng dalawa. Dahil baka mamaya, naroroon na naman ang mga ito. Kapag talagang nakita ko sila uli noon, lalapitan ko na sila at kukumprontahin kung anong kailangan nila at bakit simula nung pumasok kami sa baryo ay hindi nila kami nilulubayan. Makaraan ng ilang sandali ay nakaramdam na ako ng hilo. Hinaya ko na ang mga kaibigan kong umuwi na
May kalayuan pa kasi ang uuwian namin at baka abutan pa kami ng pagputok ng araw sa kalangitan kung matatagalan pa kami. Sige na, tara na. Uwi na tayo para makapagpahinga na rin si Wena. Kanina pa kasi panakanak ang sumasakit yung tiyan eh. Sabi ko naman kasi huwag nang sumama, ang kulit. Talagang nagpupumilit na sumama, yan tuloy. Saad ni Randy. At mukhang bad trip na din yata siya at hindi naging masaya sa lakad. Dahil nga kasama niya yung kasintahan nun. Paglabas namin sa sayawan ay isa-isa na kaming nagpaalam kay Naldo at sa mga pinsan nito. Paglipas ng ilang minuto, naglalakad na kami pa uwi. Binuksan na ni Andres ang flashlight para may magsilbi kaming liwanag sa daan. Nagkikwentuhan pa kami habang naglalakad ng kung ano-ano at nawaglit ulit sa isipan ko ang dalawang lalaki kanina sa sayawan. Pero noong nasa parting Talayban na kami, nakaramdam ako ng kakaibang presensya. Narinig ko ring may marahang kumakaluskos sa gilid ng daan. At may maliit at maitim na ibon din akong nakikitang lumilipad at tumadaan sa gawin namin. Lumapit sa akin si Joanna at bumulong kung naririnig ko ba daw ang kumakaluskos sa hindi kalayuan. Tumango ako at sinabing mga ligaw na hayop lamang yon na naghahanap ng makakain, kaya't huwag siyang matakot. Humawak ito sa braso ko at para bang takot na takot. Hinayaan ko na lamang siya sa ginagawa niyang yon at nagpatuloy na sa paglalakad. Nakailang hakbang na kami ay hindi pa rin naalis ang kakaibang presensya sa paligid. Pakiramdam ko, para bang may taong nakasunod sa amin. Muli ay kinabahan na naman ako. Sa tuwing lumilingon naman ako sa likuran, wala naman akong naaaninagang taong nakasunod nun. Bagkos ay may nasipat akong dalawang malaking asong kulay itim ang nakikita kong nakasunod sa amin. May kapayatan ng dalawang aso at parang may mga sariling pag-iisip. Kapag nililingon ko kasi ang dalawa, hihinto sila at ititig lamang sa amin. Tol, parang kanina ko pa napapansing sinusundan tayo ng dalawang asong yan ah. Naliligaw ba yung mga yan? Tanong ko kay Andres at itinuro ang may kalakihang asong nakasunod sa amin noon. Kala ko ako lang nakakapansin eh. Ikaw din pala pre. Kanina ko pa ngayon nakikita nakasunod sa atin. Nung lumagpas na tayo sa kabayan, bigla na lang sumulpot yung dalawang yan eh. Sagot ni Andres. Dagdag niya pang sabi, hinayaan niya na lamang umano na sumusunod sa amin ng dalawa. Sa pag-aakalang baka naninirahan ng mga ito sa unahang baryo. Marahil ay gumala mga ito kaya naghanap na makakain. Bigla namang nagbiro si Arthur at sinabi na kay piyesta rin natang dalawang aso at ginabi na ng uwi nun. Sira, baka naman nakipiesta lang ang amo niyan at nalasing tapos nakalimutan nun na may kasama mga aso. Kaya yun, naiwanan niyang dalawang aso dun sa baryong pinuntahan natin. Saglit na nilingon ni Arthur ang dalawang hayop. Itinutok dito ang dalang flashlight. Saglit pa akong natigalgal sa kinatatayuan nang makita ko ang nagbabagang namumulang mga mata ng mga ito. Pero mukhang hindi yun napansin ni Arthur. Dahil tumatawa pa ito at nagwikang, grabe umano ang kapayatan ng dalawang aso. Hindi siya kumbinsidong may nag-aalaga umano sa dalawang yon. Nakita ko nung itutok ni Arthur ang ilaw. Bukod sa payat ang mga aso ay may mga galis-galis din sila at halos makalbo na mga balahibo. Kita na rin ang malagitarang buto sa dibdib ng dalawa. Maging ako man noong makita ko ng maliwanagan ng dalawang aso ay hindi din ako kumbinsidong may nag-aalaga dito. Sinabi ko na lamang sa kanilang baka galang aso siguro ang dalawa. At doon marahil, doon sila lumaki sa katabing sityong madadaanan namin. Sumang-ayon naman ang mga kaibigan ko. At nagsabi pa nga si Andres na mabuti nga yung may nakasabayan kaming aso para
walang magtatangka ng masama sa amin. Binilisan na namin ang paglalakad. Nung marinig naming nagreklamo na naman si Wena dahil kumikirot na naman umano ang kanyang tiyan. Para umanong pinipiga sa loob at sa bawat takbang na gagawin niya ay mas lalo lamang sumasakit. Parang hinahatak umanong bitukan niya kaya't hindi siya gaanong makalakad noon. Nagsisisihan pa ang dalawang magkasintahan dahil ayaw nga sanang pasamahin ni Randy si Wena pero sadyang mapilit ito. Galit namang nakipagsagutan ng dalaga sa kasintahan niya. Kaya't napapakamot na lamang kami ng batok ni Andres at Arthur. Hanggang sa maya-maya pa ay naramdaman ko ang biglaang pag-iba ng klima sa paligid. Ang kaninang preskong simoy ng hangin biglang umalinsangan. Napatakip na ako ng ilong nung makalanghap ako ng mabaho. "Tol, ang baho mo naman. Anong klaseng pabango yung ginamit mo?" Rinig kong pabirong tanong ni Andres kay Arthur. Sabay pang humagalpak ng tawang dalawa na parabang baliwala lamang sa kanilang naaamoy. "Magseryoso nga kayo mga pre." Saway ko sa dalawa. Saglit na nilingon ako ni Andres at naukmang magsasalita na sana. Pero agaran itong natigilan sa paglalakad habang nakatitig sa likuran naming dalawa ni Joanna nang walang kurap-kurap at itinutok ang hawak na flashlight nun. Ano ang mga yan?" Nauutal nitong sabi. "Uy pre, anong nangyari sa'yo? Parang nakakita ka ng maligno ah." Tanong ko kay Andres noon. Nangangatog ang kamay ng kaibigan ko. Nang dahan-dahan niyang tinaas yon. Nang hindi pa rin inaalis ang tingin sa likuran namin ni Joanna. Kumunot ang noo ko at naintriga kung bakit natulala na lamang bigla ang kaibigan ko. Lumingon ako sa likuran para malaman kung ano ang nagpatigil sa kanya. Paglingon ko nga, sandali din akong natigilan at hindi makapagsalita na para bang umurong bigla ang dila ko. Wala na ang dalawang asong payat na nakasunod sa amin. Pero ang pumalit naman ay ang dalawang lalaking nanlilimahid sa langis at nasa pangit na kaanyuang may namumulang mga mata. Napasingap pa ako ng masingot ko ang amoy. Nasa tingin ko ay dahil yun sa langis na pinapahid sa katawan ng dalawa. Kitang-kita kong nakadapa ang dalawang lalaki sa lupa habang itinutukod nila ang mga braso at dahan-dahang gumagapang papalapit sa amin na para bang mga baboy na nag-uunahang tumakbo papalapit. Walang humpay din ang pagtulo ng malalapot na laway. Nagbabaga na para bang uling na namumula ang mga mata nilang nanilisik na hindi inaalis ang titig sa amin nun. Nang malapit na sila sa kinaroroonan namin, naririnig ko ng bawat paghinanga nila na tila ba naghahabol at parang may halak o plema sa dibdib. Napaiktad pa ako nang marinig kong sumigaw si Arthur ng aswang. Hinila naman ako ni Joanna at sinabihang tumakbo na kami dahil kung hindi ay katapusan na namin. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ng mga oras na yon. Dahil sa totoo lang nangangatog na yung mga tuhod ko at halos panawan na ako ng ulirat kahit nakalalaki kong tao. Nakakayaman pero aaminin ko mga kagiliw na kamuntik-muntikan na akong maihi sa salawal noon. Nung tuluyan ko nang masilayan ang buong kaanyuan ng dalawang aswang. Isipin niyo na lamang po kung gaano kapangit ang pagmumukha ng dalawang nilalang na ito. Pulang-pula ang mga matang dilat na dilat. Kulubot ang mukha at halos nagkukumpulan ng mga mahabang ngipin na nakausli sa bunganga nila. Parang mukha ng baboy ramo na mukhang aso ang itsura ng nilalang. Basta, hindi ko sila kayang ipaliwanag ng malinaw kung anong itsura nila noon. Mabuti na lamang at hindi ako binitawan ni Joanna. Dahil noong nagtatakbuhan na mga kasama ko, ay hindi ko na magawang ihakbang pa mga paa ko.
na para bang naninigas na yon. Kung hindi pa ako sinampal ni Joanna, ay hindi pa mapupukaw ang atensyon ko. Dahil ayon sa dalaga ay nakatitig lamang ako sa nilalang at parang hindi na humihinga. Noon ngang makabalik na ako sa ulirat ay mabilis pa sa 4:00 hinatak ako ng dalaga. Mabilis na kaming sumunod sa mga kasama naming tumatakbo habang humihingi ng tulong. Mabuti na lamang at bago pa kami maabutan ng nilalang, ay narating na namin ang kauna-unahang bahay sa sityong natanaw namin. Mabilis na kaming pumasok sa bakuran at kinalampag ng kinalampag ang pintuan nun. Hindi na kami magkandamayaw sa paghingi ng tulong. Nung may nagbukas na ng pintuan, saka pa lamang kami nakahinga. Kagad na sinabi namin sa padre di pamilya ang nangyari. Mabilis naman kaming pinapasok at ginising nito ang mga anak na lalaki. Bitbit ang kanya-kanyang itak. Hinabol nilang nilalang. Pero mabilis na nakatakas sa mga aswang kung kaya't hindi na nila nahuli pa. Bumalik sila sa bahay at inis na inis. Dahil hindi na nila naabutan pa ang 2 aswang. Tanging mga tunog at presensya na lamang ng mga ito ang naramdaman nila sa paligid. Mukhang natakot na yata at nagtatago na sa dilim nun. Hindi naman nila pwedeng halugugin ang kakauyan at talahiban dahil baka sila pang mapahamak sa gagawin. Anak ng tipaklong, kung hindi ako nagkakamali, tingin ko sila ang aswang na napapabalita dito sa sityong namiminsala. Sabi ng matandang si Mang Teban. 2 lalaki baka bang nakita ninyo? Sigurado kayo? Opo, sigurado po kami. Sila nga. Tama nga ako sa inalang may tinatagong kakaibang sekreto ang magkapatid na yon. Kilala niyo yung 2 yon? Tumango ang matanda at sinabing, hindi umano pero minsan niya na itong nakasabayang bumili sa tindahan at napag-alaman niyang magkapatid ang 2 sa dulong baryo kung saan may ginaganap na piyesta nakatirang 2 yon. Magmula nga umano nang dumating ang magkapatid na ito sa dulong baryo, ay maraming kababalagan ang nangyayari sa mga karatig lugar at hindi nakaligtas ang kanilang sityo. Ngayong alam na naming aswang ang magkapatid na yon, humanda sila bukas ng umaga. Pupuntahan ko ang bahay nila at isisiwalat ko ang kanilang sikreto. Malas lang nila. Pinagkapi na muna kami ni Mang Teban bago umuwi para may masmasan daw kami at makauwi ng matiwasay sa kanya-kanyang bahay. Habang nagkakape, pinayuhan niya kami na sa susunod raw kapag may mga okasyon kaming pupuntahan at alam naming aabutan kami ng 10 oras ng gabi, magdala kami ng mga maliliit na patalim o balisong nang sa ganoon ay may panangga kami at hindi yung para kami mga nagpupula sa mga dagang nagtatatakbo. Nagpasalamat naman kami kay Mang Teban matapos kami nitong payuhan. Bago pa nga kami nagpatuloy sa paglalakad pa uwi ay pinabitbit niya kami ng pamalo at binigyan ng patalim para kung sakali mang sundan ulit kami ng aswang hanggang sa bahay, kayang-kaya na namin kasagupain ng mga ito. Yang kasintahan mo, samahan mo magpatingin sa klinika dun sa bayan. Malakas ang kutob kong siyang dahilan kung bakit kayo sinusundan. Pahabol pang sabi ni Mang Teban noon. Nagkatinginan naman kaming lahat at hindi alam kung anong ibig tukuyin ng matanda pero ganun pa man ay nagpatuloy na kami sa paglalakad. Ayos ka na ba, Joanna? Pasensya ka na pala kanina. Tsaka salamat din kasi hindi mo ako iniwan. Tuloy kahit hindi kita kasintahan, nakatikim ako ng malutong na sampal. Umingos ang dalaga at sinabi niyang kung hindi niya raw ako sinampal ay hindi ako kikilos sa kinatatayuan kanina. Kahit anong hata kasiyang gawin niya, hindi umano ako sumusunod sa kanya noon. Para akong nahipnotismo ng mga nilalang na nagkukumahog ng lumapit sa amin. Muli humingi ako ng tawad. Matiwasay naman kaming nakauwi. Sa bahay na nagpalipas ng gabi ang mga kaibigan ko at ang 2 dalaga. Habang nagpapaanto kami ay napag-usapan nga namin ang tungkol sa aswang.
Wika pa ng aking ina. Marahil ay nasundan kami ng aswang simula pa sa unang baryong pinasukan namin hanggang sa kanilang baryo at palihim kaming pinagmamasdan. Nagulat din ako sa sinabi ng aking ina, Sir Satel. Nagwika siyang kaya raw kami sinusundan-sundan ng aswang. Yun ay dahil sa buntis ang kasintahan ni Randy. Nanlaki ang mga matang nagkatinginan kaming magkaibigan gawa ng hindi kami makapaniwala sa sinabi ng aking ina. Tinanong ko si nanay kung bakit niya nasabing buntis si Wena. Babae ako at matanda na. Yung mga ganyang estado sa buhay ng babae, alam na alam ko na yan. Sa bilis pa lang ng pintig dyan sa leeg mo, iha. Hindi mo na may pagkakailang buntis ka. Bukas, dalhin mo kay Kaandoy ang kasintahan mo para matingnan niya kung namarkahan ba yan ng aswang o hindi, ha. Tsaka humingi na rin kayo ng pangontra dahil naumpisahan ng maamoy ng aswang yan. Ang papasibol na sanggol dyan sa sinapupunan mo, mabango yan. Sigurado ako marami pang mga masasama ang hiningang nilalang na magkukumahog na makuha yan. Halos hindi makapaniwala si Randy sa narinig. Sa nakikita ko sa kanya ay parang magkahalong pag-aalala tuwa ang nararamdaman niya noon. Kinabukasan nga ay dinala sa pagamutan si Wena. Siyempre, dahil may pagkachismoso ako, Sir Seth, sumama ako sa kanilang pumunta kay Kaandoy. Kasama din namin noon si Joanna. Nang nasa bahay na kami ng albularyo ay nalaman kong tama nga ang sinabi ng nanay. Buntis si Wena. Namarka nito ng aswang pero naalis din naman ni Kaandoy. Binigyan din ng habak si Wena at pinayuhang magpatingin sa klinika para mabigyan ng tamang gamot para sa pagbubuntis noon. Mababa din naman ang matres ni Wena at kailangan nito ng gamot na pampakapit sa sanggol. Marami pang mga sinabi ang matandang albularyo. Pero isa lang ang tumatak sa isipan ko. Yun ay noong sabihin niyang tutugisin niya ang aswang na humabol sa amin. Dahil baka marami pang mapahamak na mga buntis at kabataan nun. Kung hahayaan lamang yun magpagala-gala sa mga karatig lugar at magpanggap na mga inosenteng tao. Nagiusap ako kay Andoy na kung pwede ay sumama ako sa kanya. Oras na tugisin niya ng aswang. Gusto ko lang alisin ang takot sa sarili at syempre, patunayan na rin kay Joanna na hindi ako duwag. Na talagang nabigla lang ako kaya't natulala ako at hindi makakilos na makita ang aswang na yon. Tumanggi ang albularyo sa pakiusap ko. Sinabi niyang laban lamang yun ang albularyo at mga aswang. Huwag na akong sumama dahil magiging sagaba lamang ako sa lakad niya. Hindi na ako namilit pa. Makalipas ang 3 araw ay binalikan ko si Kaandoy sa bahay niya para makibalita noon. Nung mapabuksan niya ako ay nakita kong iika-ikay ko at may benta sa braso. Tinanong ko siya kung anong nangyari at bakit parang tinambangan siya ng sandamakbak. Ikinuwento niya sa akin na nitong nagdaang gabi, tinugis niya na ang magkapatid na aswang. Pero nahirapan siyang patayin ng magkapatid na yon dahil napakalakas umano ng mga ito. Mukhang mga bagong yanggaw pa dahil hindi makontrol ng magkapatid ang pagiging aswang nila. Sinabi niya ring nakakainan ng karne ng tawong dalawa, kaya hindi niya na magagamot pa ang mga ito. Hindi niya hinayaan na magogi ang kadiliman sa liwanag. Ayaw niyang patuloy na magaksik ng lagim ang magkapatid na aswang. Nag-isip siya ng paraan kung paano mapatay ang dalawa. Nagtagumpay naman ito sa taktikang ginawa niya. Yun nga lang ay napakarami niya munang sugat na napagdaanan bago niya natalo ang mga aswang na yon. Magiging panatag na ang lahat dahil wala nang namiminsala. O kung sakali mang meron ulit, sisiguraduhin kong matutulad lamang sila sa magkapatid na yon. Taas noong wika niya. Masayang nagpasalamat ako kay Kaandoy. Dahil kahit paano ay napanatag na ang kalooban ko at makakatulog na ako ng mahimbing sa gabi. Nitong mga nagdaang gabi kasi, konting kaluskos lang na naririnig ko sa labas ng bahay. Kinakabahan na kagad ako. Pumapasok na kagad sa isipan kong baka nasundan kami ng aswang at alam nila kung saan ako nakatira.
Dumaan ang mga araw. Nabalitaan kong namanhikan na si Randy sa kasintahan nito. Tuluyan na nga siyang natali sa dalaga at hindi na makakasama pa sa aming magbabarkadang dumalo sa mga karatig lugar para makipiesta.